Hello mga ka-negosyo! Welcome to Rose and Dave Channel! Magandang araw po sa inyong lahat. Kung baguhan pa lang kayo sa aming channel, please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa susunod naming mga videos. Ako nga pala si Ate Rose nyo. Ako naman si Dave. Ang tendera at tendero ng Bayan! Okay, bago kami mag-start, mag-shoutout muna kami sa aming mga organic viewers dahil alam ko po kung ano ang pakiramdam ng ma-shoutout ang ating mga pangalan. Dahil kami nga, mga vloggers, pag ma-shoutout kami ng kapwa naming vloggers, ang sarap po talaga ng pakiramdam. So gusto naming ma-feel nyo palagi yung nararamdaman namin na saya. Kung ma-shoutout namin ang inyong mga pangalan. So ngayon, mga organic viewers lang muna ang isa-shoutout namin. Alam namin masaya kayo pag nasa-shoutout okay. Kayo. Okay, so next batch ay yung aming mga kapwa, kasari-sari naman sa next vlogs na lang. So by batch na lang po tayo. So ngayon, yung mga organic viewers lang muna. Okay, so mag-start tayo. Kay Indailin. Alam mo na kung sino ka Indailin sa Cebu. Day, kumusta? Shout out sa imo kay Arlene Goodgoody, Norman TV, Jayan Alcantara, Divis PTV, and Ma'am Ann Huryuchi, Jubilin Lacosta, kay Marie Chris Balistoy from Kuwait, kay Madam Rose Alcido Beauty from USA. Hi Ma'am. Tapos kay Angelica Akal, shout out. Jocelyn Tabubu, shout out. Marilo Bintuan, shout out. Iroj Asoy, shout out. Shira Pop, shout out. Generous Dugham, shout out. GPTV, shout out. Risa Blanca. Nelia De La Rosa, Veronica Malyari, shout out. King Cairo Oliva, kay Ma'am Risa Montiliano, shout out. Shout out po sa inyong lahat. Okay, ang topic natin ngayon ay kung paano kami ni Kuya mag-load sa ating tindahan. So, simpleng tips lang ito sa may mga sari-sari store. So, kanya-kanya po tayo ng mga pamamaraan kung paano tayo maglo-load sa ating tindahan. Pero, yung load na auto-load max at saka opo. Smart a load. Oo, ito ay isa din sa pinakamahalagang party ng ating sari-sari store dahil sa panahon ngayon, malakas na po yung load, yung smart, Globe TM, yung iba ay meron ding Sun. Ito lang yung natin, kailangan pa rin natin pagbigyan ng pansin ang paglo-load dahil isang pagkakamali lang po natin ay pwede nang mawala yung kita natin at malaki pa yung mawala sa atin. Ito sa tindahan namin, ang dagdag po namin kada load ay 3 peso, 3 piso po kada load. Sa diba? Maliit na amount, starting 10, 10 to or 9, 5, 3 piso. 3 piso. 5 pesos per 100. Okay. If there is 200, additional 5 again. So, may maging 210 siya. Kung another 100 na naman, so 5 na naman. So, ang ginagawa is 5 pesos per 100 kami ang dagdag. Mas malaki kasi yung kita natin pag yung load ay nasa 10 up lang. Kasi yung 100, syempre, sa 10 pesos, 3 peso po yung additional niya. So, ilang 10 sa 100. So, malaki po yung kikitain natin kaysa direct 100. So, yung ideya namin, pag konti na lang yung load balance namin, hindi na kami tumatanggap ng malaking load. Halimbawa, 100, 200. Doon na kami focus sa 10, 15 na lang. Kasi malaki yung kikitain natin. Okay? So, paano ba kami mag-load dito sa aming tindahan? Yung load pala namin dito ay nakaschedule tuwing Tuesday and Friday. So every time na magpapaload si Kuya Dave, magkano yung pinaload mo Kuya? Nagsimula kami sa 1,000 nga noong una-una. Ngayon, ang level namin ay nasa 10,000 a week. Okay, makaano po kami ng 10,000 a week po. So sa isang buwan, makaabot kami ng 30,000. 30,000 and so
30,000 to 35,000 yung mapaubos namin na load sa isang buwan. Isang buwan. Okay. Dito sa store namin, meron kasing binibigay sa atin na mga notebook. So, ito yung mga notebook na gagamitin natin. Merong smart. Merong smart, meron ding globe. So, yung ginagawa namin, pag may magpapaload, pag smart, ipapasulat namin sa kanila yung ano nila, yung number. Oh, notebook ng smart. Opo. Talaga. Pinagamit. Ipasulat namin yung number nila, tapos amount. Yun lang talaga yung mahalaga, number and amount. Tapos dito sa pangatlong line ay yung balance, kung magkano na yung natira ng load natin. Yun lang po, yun po yung mahalaga. Tapos, ang reason doon kung bakit natin ni-record yung mga ganyan, may mga circumstances na mga claims yung mga customer natin. Hindi natin maiwasan makipagtalo tayo dahil sinasabi natin, nasabi nila, wala, hindi pa dumating yung load, sir. Sabi nila, ma'am, hindi pa dumating yung load namin. Subalit, sa iyong cellphone, may confirmation na, pag hindi mo nasulat yan, siyempre, halungkatin mo pa sa cellphone mo, so matagalan ka. Pag may record ka na ganito sa notebook mo, hanapin mo lang kung anong number niya, ending number niya. Pag makita mo kagad, ipakita mo sa kanya, ito na yung confirmation. So ito yung second buffer, first buffer mo na napakita mo sa kanya na confirm na yung load niya, at saka yung sa cellphone mo na confirmation, ipakita mo sa kanila, ito na, oh, tugma. Okay. Doon sa record ko na confirm na yung load mo. Yun. Opo, mahalaga po talaga na meron silang maisulat na number nila. Kasi minsan kasi, yung iba, bumalik sila, sila pa ang galit dahil yung number daw nila, hindi daw na load yung number nila. Yun pala, mali yung naisulat nila nga number. Opo, mali pa. Kaya ang number, mahalaga, meron talaga tayong notebook na sila mismo ang magsulat. Ang sumulat. Sila mismo ang magsulat para malaman nila kung sino ang nagkakamali. Kasi para maiwasan na lang po yung pag-a-argue natin sa ating mga customer. At yun ang dahilan na minsan mag-aaway, magtampo sila sa atin dahil hindi natin na-load yung number nila. Pero kung meron tayong ebidensya na ipakita sa kanila na sila pa ang nagkakamali, so tanggap na nila yun. Tapos isa din, pag sila ay magpa-load, sabihin natin na linawan nila yung pagsulat nila ng number nila. Kasi tayo kasi ay iba-iba yung handwriting natin. Oh. So before sila umalis, kailangan basahin muna natin i-review sa harapan nila. I-review muna natin sa kanila yung number na naisulat nila para sure tayo sa pag-load natin. Ay, hindi na tayo magkakamali. Kasi pag magkakamali tayo ng isang number lang, yun, wala na. Pag tayo ang nagkakamali, tayo ang mawalan. So, kung sila ang magkakamali, sila ang mawalan. So, yun ang ingatan natin na pag mag-load tayo, tingnan ng mabuti, ulit-ulitin yung number bago natin i-confirm at final load na talaga para iwas na lang din sa lugi natin. Okay. Kasi share lang namin na ako nga hindi naman madalas, minsan magkamali talaga, lalo na nung hindi pa ako nung gumagamit ng itong reading glass. Akala ko tama yung na-type ko na number. Lalo na yung number na sa palagitnaan. Opo. Hindi natin mapansin na mali pala yung na-type natin, kaya tayo nagkakamali. Opo. Pag recheck natin, naku, na-load na yung so talo tayo. Okay, ang mahalaga din po pag may listahan tayo, may time kasi na offline yung service. So, minsan, kapag mag-load tayo, walang confirmation. Mm-hmm. Yun po yung bantayan natin. Kasi minsan, pag naglo-load tayo na walang confirmation, huwag kaagad nating ulitin ang pag-load. I-balance account muna natin bago natin i-reload. Kasi may tendency minsan na wala siyang confirmation pero na-load na siya doon kay customer. Mm-hmm. So, yun yung bantayan natin.
i-balance inquire muna natin bago tayo mag-reload. Kasi minsan, yung mga service offline or something may problema, so yun yung pinakabantayan natin na huwag kaagad talaga nating ulitin kung hindi pa natin ma-sure yung balance inquire na nagbawas ba o wala. Okay, so, kasi minsan po. Din, dalawa ang confirmation niya. Lalo-lalo na yung smart pag hindi maganda yung network signal niya. Okay. Dalawa ang lumalabas na confirmation. Yun ang mahirap doon kasi pag nag-reload ka ng pangalawa, baka na-load mo na yung una, na-load pa yung pangalawa. So, nadubli na yung, nadubli na yung load natin. Load mo. Kaya ingatan natin yung mga ganyang mga bagay na maglo-loading tayo sa cellphone. Opo. So yun yung pinakamahalaga. Tapos ang mahalaga yung number nila, klaro, clear yung number okay. nila bago sila umalis, i-review muna natin, basahin natin ng maayos yung number nila, lagyan ng amount. Pagkatapos ma-load, kailangan nating isulat kaagad yung balance inquire. Kasi yung balance inquire, yan yung mahalaga na pag may magpa-load na next, doon siya magbawas. So, ma-monitor natin kung dumating o wala yung load nila. Number, tapos amount, at saka yung load balance. Kailangan isulat kaagad yung load balance. Oh, yan ang importante, pinaka-importante ang notebook recording talaga. Oh, may record talaga. May record talaga. Sa iba kasi mga sa ibang tindahan, yung iba-iba kasi, ang sa kanila din, yung cellphone mismo, yun yung, ang customer mismo yung mag-type ng number nila. Pero dito sa amin, yun po yung iniiwasan namin kasi dito sa tindahan namin, marami pong nagpapaload na iba't iba po, hindi po namin sila nakikilala. Yung iba tagalabas, yung iba nagamotor lang. Kaya iniiwasan po namin na sila yung pahawak, sila maghawak ng cellphone dahil baka itakbo nila. Alam naman ang sa amin. Halimbawa, busy tayo. Tapos di natin nabantayan na dinala na nila yung cellphone. Sayang pa naman yung cellphone natin kahit mura lang. Sayang din. Sayang ang laman. Nakalaman ng 10,000 ang load mo. Opo. Nawalaan nga ng 10,000 pag hindi mo iningatan kasi pinabayaan mo. Ingatan natin ang ating cellphone reloader. Na hindi tayo masalisihan. Kaya yung ginawa namin, hindi namin pinapahawak sa iba yung cellphone. Kami lang talaga. So, yun, sila na mismo yung sumusulat ng number nila kapag sila ay nagpapaload sa amin. Minsan kasi, yung nagpapaload, mali yung naisulat nila. Buti na lang kami din honest. Sabi namin totoo, yung hindi napasok yung load mo. Pag kasi hindi pumasok, isauli talaga namin yung pera. Opo, hindi na ipasok yun. Kahit na nagkamali ka, hindi na ipasok kasi anong tawag niyan. Transaction field siya. So, kung tayo hindi honest, pwede man natin sabihin, ay, na-load na yun, mali yung number mo. O, di ba? Mali yung number na isulat mo, na-load na yun. Mag-deny. Pero, siyempre, kailangan honest tayo. Honest tayo. Kasi, pakailangan din nila yung load na yun. Pira din yun. Sayang. At pinagpaguran din yung pera nila. So, itindi naman natin sila. Kasi, tayo rin ay isang customer rin minsan pag wala tayo sa tindahan natin. So, ganun lang yun. Give and take lang. So, yun lang ang aming tips sa ngayong araw na to sa AutoLoad Max at Smart Load. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you. Bye-bye.